Hello everyone! 1 month na tayo, pero wala pa ako napapakitang mga pinag-aaralan ko na shots or ano yung mga natutunan ko sa filmmaking. So today, I'm going to show you kung ano nga ba yung tinatawag nila na B-roll. Bago natin simulan ang ating pag-shoot, alamin muna natin, ano nga ba yung B-roll? Nung nagsasearch ako sa YouTube, tinitingnan ko, ano ba itong B-roll? Bakit lagi ito sinasabi ng mga filmmaker, mga videographer? So, kahapon ko lang talaga nalaman ano ba talaga yung B-roll. Kaya pala may B-roll, kasi merong A-roll na tinatawag. A-roll, yun lang naman yung nakikita natin sa film na main story. Yun yung main subject at main story nakikita mo sa isang film or isang shot. So kung makakakita ka ng isang shot na nandun yung main subject and yung pinaka-story niya, ibig sabihin, yun yung A-roll. Ito ang example ng isang A-roll. So ang story nito, nagdo-drawing si Sheng. And ngayon, susubukan natin gawan siya ng B-roll. Pag-usapan naman natin yung B-roll. Ang B-roll naman, ito yung mga footages natin that stitches everything together. Kumbaga, siya yung bumubuo ng story. Ipapakita ko ano talaga yung nasa loob ng nangyayari. Halimbawa, yung main subject mo at yung pinaka-story ay nagdo-drawing. Babaeng nagdo-drawing. Sa B-roll, ipapakita niya kung ano lahat na nangyari doon. Kung paano niya nabuo yung drawing, kumbaga ano yung detalyado. At ito yung nagbibigay ng story or magka-capture or mag-e-engage dun sa mga viewers natin. So, right now, simulan na natin. Okay guys, so meron tayong notebook dito. Halatang naghanda ako ngayon. Kasi, mahirap pag nakalimutan mo yung mga shots. Meron tayong 7 sequences and try natin kung pagtatagpi-tagpi natin sila. Sabihin ko lang sa inyo kung ano yung mga pinrepare ko dun sa B-roll natin. Inalam ko kung ano yung mga object na gagamitin. Okay. So ngayon, papakita ko lang yung mga gagamitin nating materials. Meron tayong upuan doon, meron tayong canson paper, yan. Meron tayong sharpener, at saka tong pencil. At syempre, meron tayong magdo-drawing, di ba? Halangan naman wala yon. So, meron tayong guest ngayon. Let's say hi to our guest. Hi, Shank's Box. Ito si Shank's Box. So, tutulungan niya tayo ngayon para i-execute natin tong B-roll na to. At hindi ka pa kaya mag-isa. Next time na lang yun magiging challenge, yung sariling B-roll, okay? Pero this time, kailangan natin ng tulong kasi first time natin gagawa ng B-roll, okay? Try na natin. Medyo kinakabahan ako, pero kaya natin to. May script naman tayong ginawa, di ba? Try na natin. So guys, thank you so much for watching at natapos natin ang ating pag-shoot ng B-roll. All in all, sobrang na-enjoy ko tong
shoot na to kasi ngayon lang ako naging organized. One thing na talagang pinaka-importante na natutunan ko dito sa pag-create ng B-roll, kailangan mag-prepare ka ng script para hindi ka mangangapa, hindi ka doon pa lang on set gagawa ng mga transition or ng pinaka-angulo or story. I hope may natutunan kayo sa mga kagaya ko na nag-aaral lang mag-shoot. Kung ano yung natutunan nyo, please comment down below. At sa mga expert naman dyan na nakapanood nitong video na to, please comment down your suggestions kung ano pa yung mga kailangan kong i-improve. And sobrang magiging masaya ako doon. So bye guys! See you next time! I'm so excited sa mga next nating project! Bye! Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click the subscribe button together with the notification bell para updated kayo. And pasabayan niyo ako sa journey natin na pag-aaral about filming and editing.